Sisapin mo yung buwan. No, hindi nagkabit ako. Malapit na. Ito na lang, yun o. Yan na lang o. Tika. Right. Ikutin natin natin ito mga. Oh. Lawa basi ito kanila.
Masyado na malalim to. Tingnan nila. Wala na eh. Baliktad ah. Di na. Hindi na. Okay na. Shit. Lalim mo. Lapit na. Sige. Ay, tas mo, bagsak mo. Puro ka. Ngatom lang ha. Tas mo ba? Ngatom lang. Aus! Ay, tama. Taas masyado. Tas mo ba? Oh, yeah. Bagsak mo. Malapit na. Dito tayong dalawa. Halika. Tas natin ha. Oh. Yung papa, alis ka na. Bill. Alis ka na. Ayaw pa. Okay. Kala ko binaliktad. Ma. Ulitin natin. Nakunat na. Nagpahinga ka. Payat.
Hindi ko pa po. Gawin mo ulit. Tayo. Sige pa naman eh. Nga. Tagal ko. Wala pa. Lakad mo kasi. Kato mata sila pumutang mga madisgrasya.